Guys, ito na naman guys, oh, yung yung ama ng mga sisiw. Oh, yun ang mga sisiw, oh. Baka may mga laki dito. Kumakain sila. Mga 2 weeks na to. Mag 3 weeks na ito. Oh. May dalawang itlog dito. Yun ang sinusunda ng hindi niya pinaaway. Ito. May bunga pa dito, may mga dalawa dito.